sigurado dahil paparating na ako. Beep-beep habang nagro-road trip, nakape ng usok ng good shit, sabay buga mo yung bullshit sa tumbong. Iwan ng toxic at ulupong, bawal nga pala ang beat, baka mapudri ka dun chong. Oh, nasaan na nga ba tayo? Das maneho lang kahit sumapa tayo. Manatag at kalmado, walang pake kahit tumabot man tayo sa kabilang ibayo. Halika na, halika na, hindi ba habang ating ay mainit, pang saya magsine, pag-isaw na sa beach at pagka napabili. Mga dito ay mag-relax, sabay kampay ng baso. Kaya ko, mismo kaya mag-ipakit ka na ngayon, ora mismo. Habang nagro-road trip, mga pinang pusok ng good shit, sabay buga mo yung bullshit.